So, ayan guys. Adi na naman kami magbubunot. Ngan mamamagtak. Wala nila katapusan nga pag binunot. Ha? Ay, kita pagturot Tagalog kay waray nun kita. Love your language ba? Diba guys? Ay. Ira na't problema. Diba? Sige hala, pamagtak na kita kay bis kita magpakakwarat tabis inloonan na. Okay, makarimadimat at mga utang. Ano? Sus. Yako. Makarimadimat grastusan. Utang gud yan, sundang gud. Balay. Yulo. Ikaw di ka kainom? Ako, maingat. Iya, ito yung sundang gud. Pero libakan ugli. Ito naman yung mahuman niya lokal. Oh, ano, saan naman luluunan? Ay, dito na. Ay. Ay, pamagtak na taan ga. Pamagtak. Agoy. Mahal. Kuha malunggo. Agoy, tatlo po.
aksidente tatay. Ha? Ang wala aksidente tatay, pagkita. Kitahan? Ay, may reaction pa dapat. Kita, pati wala aksidente. Come on. Ay, bahara mga nadati yan. Jo, kuan, dyan. Makarang nagabad. Natingil mo. Yun, ay ko ito. Kung ano nagsiri nga iya. First reaction nila. Hindi matirang gayakan. Abay, ano natin ito. Para may natira nga. Ang batirera nagyayakan, ano? Ano tira? Pero mo pinalit diya nagyayakan nagyayakan kay. Para, waray. Surprise. Chismis na ako dito. Ano? Nino? Imanay. Kalabo. Ay, mag-texting daw ako ko lang. Ayun, tarong to. Ayo. Tarong to. Kadat buwa. Pagbunot. Balik na eh. Kuray ito. Kaya na ito. Uy. Pagbunot. Ngayon naman. Kailang buwa. Buwa ko na ko. Sabi. Ano? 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 Masaling ka? Tawa lang ako. Mandaw, trabaho, wala ginasaling ka. Tawa, tiring. Kaya ini din. Ano ba? Ato na no, bangit kamanukan. Di man. Hindi naman ini. Ano nakasaling ka? Kaya nakasaling. Ano nakasaling? Trabaho man daw. Parang mo nalang diretso nga to. Kaya anong saring? Nasaring ka man? Diyos Ano? kay! Ano ba yung trabaho? No? Ano ka pag sinalin-salinan ba? Di itong paman. Kaya na. Man? Ano hindi rin pagtibuayan? Ay. Man? Ay, makikita. Ibalik ito ba? Benta, para sila. Anong saring? Nasaan ka daw? Kaya anong saring? Man. Nataguros ka. Ano ba saring? Damo pa tiwa, bakit? Oo, kaya magiging buhaon ka.
Damo kita ng buhaon. Gusto nila kula. Madugang ka pa. Hindi ka nga itak bayer. Kukuha tanganit nga bayer. Pat mabugos nga giwan ng Mercedes. Pat kuha na. Supply. Nadi ka man. Pat supplier at giwan ng Mercedes. Wala tong. Kada ko ibabagsak. Nadi ka man. Anong kadiri mo? Nadiri ka man. Ikaw supplier. Yung bebe niya buha. Nadiri ka man. Sige na. Kasi ikaw ka-supplier buwas. Pag 100 na kilo. Diri ka na? Ito, pagbuwa kay nadamot sa pangbuwaon. Sige ako lahat, buwaon. Nadugang ka pa. Busbusan? Ade. Sorry. Papamuntay ka sa kabakahan. Lilo. Gari. Siri. Lilo. Kasi ring. Saan si ring? Natin pa kain mo ayaw na paglilabuti kay para naman nagsurak. Ano? Sagan si ring? Dinatibugan si ring? Lagad ang butain. Mahagis ka daw.
kung sering. Naguhiton kay magdadamo kita. Nahi ako la. Ambo, bangin. Para man magsiring. Pakay ayaw na ito. Magdadamo kita. Para akin yun tos. Ala ini nga dahan to. Sobra. Umay da pa man ada mga harap to. Ano gari? Wait na ada dito nga may dalan. Ito na usap. Kay ano nga waray pag usa ini gari nga handida. Tibi naglukad naman lugar sira dida. Yan o. Ang inkamutuan dida. Kay ira magladto. Ang bala tag-iat dida. Kay ano ito? Ang taga Manila. Kaya ito. Taga diingkod. Di ba ini mag-isa? Kay magdadamo kita. Wow. Diingkod iray. Di na mag-iiha. Mga hardis plus ko am. Kita ano? Balatong? Kaya kinita ka nagad. Parang Surya na. Kaya damo kita nga buhaon. Nasiring man? Oo. Oo kada. Nasiring man? Alasan. Ano? Alasan. Ay paan kuya usa. Muro din. Huwag kakalasan niyo. Vincent, waray siya na karukan to anoron. Kaya ano? Kanila siya na paglilihan at likod. Pinaligot iti yakuan. Ha? Hindi pinaligot yakautan. Yan na, ano ron pa natangat to? Yan na, busay na. Baryo, kay dulong man niya ikuan. Jewel. Ano? Away siya Jewel? Ha? Oo. Ay, hindi pinaligot niya. Di siya, kakato pa niya bari busay. Dalat yakautan nila. Kada uming. Di naman niya, taka ada Jewel niya. Ano? Ada bis ganda ko. Basta kasi man naman iraaway. Hindi pinaligot yakautan ano? Na tupayan uron, waray na. Namun na niya na, dito naman na diya. Nauming. Baryo busay man naman niya. Ano? Gililimbungan mang kunuhaya. Ha? Lilimbungan mang kunuhaya. Naguguloy-guhira. Lili na pa ang iya batahan. Akong uupat nga lang niya. Uupat na lang niya. Hindi ka riyan nag-iihap. Agad maturin maruruyag. Hindi ka riyan nag-iihap. Ika nga ni kuno. Ang iya kuno kontrale. Lima pa ang baraha. Kasi magbiharap na kuno largo. Tapos, Saan iya kuko ang kaya niya. Ang naada gilimbungan niya. para yun nila maglimbong. Ano? Pwede ka nakakatupan niya baryo busay. Ano urong pala niya din nakakatuan? Hinaligo pa niya kautan.
Dala na kanda uming. Sunod din at nga away pa tira uming haroy. Kain at Kadamo yakoltan. na pag-away. Nga nga di ka na hayot yakoltan. Kadamo sabay pag-away. Ha? Kadamo na pag-away man ang uning. Doon na yakoltan. Nagpahinga ka na Johnny. Mag-away na mga junior. Muna na niya kautan. Ay, puro na lang gadoy away. Ha? Puro na lang gadoy away. Kaya sa tira biling. Ano? Para na nakatakasan, puro aragwan. Bibig po na daw. Kapuhid ako bibig. Bibig kapuhid ako. Ada mga kalasan. Kakalasan. Bibig kapuhid. Ano kalasan? Ang iris. Kapuhid ako kapuhid. Kaya mo na. Mamadala ko. Masapili. Aroy. Kapag karangay ano? Ano? Hindi ko alam pupuntan kaya. Kaya mo nang hinahatusan. Pag uli ala-alay buwaan. Oo, rin ko han. Hindi ko lang nga sigil dalay. Balita ugar yan doon. Mahawan ako niyo. Ako, okay mo. Ano sila nga nabutso? Maray ko head arawag. Aw. Sige. Iba't among katingog. Ano ba tiyo kating mo? Nga nakhala. Kay dito na hatuba pa naka. Ay diri damo. Hindi. Oo kay ako ra ko ito nga nasura pa. Asay na lang nga nakon. Ito nga pagkaingin pa ba ito na lang. Kaya kamo na kunta na sa hunahunaan. Oh, guys, say pa. Oh, Ay, ako ka lang din ah. ay iya na lang kung sayod. Anak sinuhulat. Sa'yo da. Oo, kay siniring ko. Basta nga aawag. Pa ba ito na lang ang paghawang. Sige. Hutasan namin ito. Basta saka mula ako ang Agoy! Ay, puro ko. Ay, pag sinutan. Higda. At nandun ko. Kaya mo kahigdaan. Ha? Oo, nan. Dari? Asligan. No. Basta matimay ni. Ada, naglalaom ako. Oo, bad. Eh, wala po nagmita kay. Kasi si mga Di nabili. man ito, di man ito halo ang bakang Ay, 500. sus. Oo, bad. Bad sa pagkuhan. Nanit. Kuhan. Awano. Di matalo agad ka ng 500 kay sobra 1/4 man lat ada kay man. Mahal gad iniliwasin mag 2,000 ini nga klaseng kadagkong asin ko, diba? Sa radyo, mahalit pa po rin rin. So sobra 1/4. Kaingin, Haras. Pawos, basta importante matatan man. Oh, sus. Ang susunugin pa man ito. Ah, si ungod ito. Kasi nga, ay mo nga, kwanda ano. Ragaw raw. Tagari kilala yung mga ito, ha? Ay, pag nara. Ay, pag nara. Kanala ko na, kanudugtong ka sa inilin nga kapawalan. Oo, kay basta. Ito mos, ay pagsunuga. Ay, is lang kita nga duha. Sinalapid ako. Atin pala, din. Pasunog mo. Ano? Oo daw. Ay, bisa nga niyo nina. Magluon nga ni ko nina. Kaya matitima naman adi. Magluon nga na ko. Adi makita na hindi lang tayo pagluon. Hados-hados. Makon sa kaludtod. Agi! Aw. Kasi ito makuhawanin. Dali. Ay, hindi niya matangan. Hindi daw. Ako hindi ito na. Dito. Ayaw. Bubusa tayo. Laway mo. Ano naman ka mag-inigit? Ay, nga ako. Ay, Muli ka na? Ano ka? Eh.
Pera pat okra. Sawang. Botok. Para wala kaya nga to? At ka man to? Oo. Kapag 30, tira palit. Yan, okay na guys. That's all for today. Thank you. Thank you for the support. Until tomorrow. Okay.